Say hi. Good morning. Kagigising niya lang. Say hi. Good morning. Hi. Say hi. Good morning. Kagigising niya lang. Mahaba-haba yung tulog niya kagabi. Kasi normally, nagigising to sobrang aga, mga 5:30, gising na siya. So, nagising siya ngayon ng 8:30. Yay! Good job! Yan, kagigising niya. Nahirapan siyang tumae. Umiiyak siya. Matigas yung tae niya. Siguro dahil sa minsan na papadami yung lagay ko ng formula. Kaya kanina habang umiiri siya, umiiyak siya. Matigas yung niya, yung tae niya. Pero okay lang yan. Next time, susukatin ni Mami nang maayos yung milk mo para hindi ka mahirapan mag-poop. Good morning! Say good morning! Alas 9 na. Nilalaro ko lang siya. Pagka gising niya sa umaga, nilalaro ko siya. Hinahayaan ko lang siyang maglaro ng yung lapag lang sa sahig, tapos naglalaro siya ng sarili niya. Sipa-sipa, stretch, ganun. Good morning, everyone. Look at the camera. Look. Wow, who's that? Who is that? Say hi. Hi. Hello, everyone. Say, smile. Hi. Can you see yourself? Yes, Mommy. Say hi. Hello, everyone. Kakagigil ng bata. Ayan. Say hi. Hello, everyone. Hello. Manipis yung buhok niya. Kunti lang yung buhok niya. Manipis yung buhok niya. Kunin natin yung suklay mo. Hanggang ngayon, meron pa rin siyang di ba yung baby may yung scalp sa ulo, tawag dito, yung may dry skin. Hanggang ngayon meron pa siyang dry skin. Hindi ko alam kung paano siya tanggalin ng yung mabilisan. Siguro hanggang normal naman siguro sa baby na ganito, pero ang tagal na nito, meron pa rin siyang yung dry skin sa ulo niya. Ang ginagawa ko, nilalagyan ko ng lotion pag katapos niya maligo. Tapos yung baby oil, bago siya maligo, ni-scrub ko siya ng baby oil na yung cotton, nilalagyan ko ng baby oil. Tapos ini-scrub ko yung scalp niya kasi sobrang dry. Sobrang dry yung niya. Yung dito sa harapan, sobrang dry. Yun. Ayan, hayaan ko lang muna siyang maglaro dyan sa niya, sa bassinet niya. Ito yung toy na kinabit ko lang dito sa yung phone holder to yung ganyan. Kinabit ko lang siya, tapos nilagyan ko ng laruan para siya, maglaro siya. Tuwang-tuwa naman siya. Lalo na pag gumagalaw to. Yan. So, ganyan yung ginagawa ko sa umaga. Pinalalaro ko muna siya hanggang sa mapagod siya. Iiyak naman yan pag ayaw niya na maglaro So, tuwang-tuwa siyang gumagalaw itong toy na to. Tsaka, gusto niya yung sounds. Kaya, ayan. Maglaro muna siya dyan ng saglit. Hi, Ayla. You like your toy? You do? Yes. You do. Hi guys! So first time ko mag-coupon. Gusto kong itry mag-coupon. Saan ko ba nakukuha yung coupon? Nare-receive namin to sa mail, sa magazine. Yung magazine may mga nakalagay na coupon siya. So kailangan mo lang siyang gupitin. And then pag nag-shopping ka, yun, gagamitin mo yung coupon para makasave ka ng pera. So first time ko mag-coupon ngayon. Grabe, sa tinagal-tagal ko dito sa Amerika, 6 years na ako dito sa Amerika. First time ko itong mag-coupon, nakakatuwa. Parang siya, nakaka-excited kasi nga makakasave ka ng pera. So meron ako ditong lumang coupon na
nagupit nung isang araw. So, mag-expire to sa October 9. So, malapit na siyang mag-expire. So, bukas, pupunta tayo ng store para magamit natin tong coupon na to kasi malapit na siyang mag-expired. Sayang naman kasi marami-rami to. Yan, marami-rami siyang coupon. And then, katulad nito, yung shampoo ko talaga na ginagamit is Pantene. So, pag bumili ka ng any Pantene product like shampoo or conditioner, basta any Pantene product, meron siyang $5 off. Yan guys, oh. Yan. Ganito yung tsura ng coupon dito. Ang laki ng savings niya, $5. So, marami-rami to. Kaya, punta tayo sa store bukas para magamit natin tong coupon. Kasi maraming coupon na talagang yung binibili ko talaga normally na mga item katulad ng napkin, lotion, shampoo ni Dan. So, makakatapid ako. At saka meron din ditong diaper, pampers. Ganun. And then, yung niya, yung $3 off. Yung sa pampers na diaper, any pampers product, $3 off. So, sayang din itong $3. So, siguro lahat tong coupon na nagupit ko nung isang araw, siguro makakasave ako dito ng $30. So, ang laki na ring savings yun. So, bukas, day off ni Dan. So, punta ako sa store para magamit na natin to. Mga coupon, sayang din eh. Abot din ng mga $30 plus yung savings sa lahat ng coupon na nagupit ko nung isang araw. And then, kahapon, pag-check ko ng mail, meron na namang magazine na mayroong coupon. Yan. So, excited ako. Maggupit ulit tayo. Kailan bang expiration nito? 10/16. So, malapit din tong mag-expire. Mag-expire to ng October 16. So, kailangan natin check kung ano yung pwede natin ditong gamitin na coupon. So, excited ako dito sa coupon na to na nakukuha namin sa mail kasi nga ang laki rin ng masasave mo eh. Pagka ganun yung malalaki yung off sa item. So, ayun, maggupit ulit tayo ng coupon and then gamitin natin pag nag-shopping ulit tayo. Bago ma-expire kasi mag-expire siya ng October 16. Basta bago mag-expire, kung ano yung mga napili ko ditong coupon, gamitin natin pag namili tayo ng grocery.